maimutan mga so dili maayo nga panahon kasi kung may bagyo o presyo kung ano po mahimong bagyo Birmina mahimong bagyo magkasik sa Mindanao o Visayas may yan kung muna sistema karon sa tuwang panahon ng tumalipot sige o bulan no maambon so mag-ingat ang mga kuski payo ko lang sa mga katauhan na mag-amping labi na dito na sa datin sa mga sapa datin sa mga sapa sa mga kabutiran sa mahimo magbantay dito kanunay dito kanunay sa palibot kailan mag-monitor dito ay magkubiyansa labi na sa kuan sa side sa Pulangi River delikado kita kita hindi mo magkusti ay gano'n ay ang kunting sa kuan sa low pressure minira bagit sa Mindanao lagi ko mo sa pag-amping magkusti hindi mo bantay kita kanunay kita permit ito maibaluan ng palitraw dakwang tubig na mga kabutiran po ngayon bako mahumukan sa ulan palit lang yung dahilig at matayan landong yung palkit na ulan ang sistema karoon sa palibot din hills sa Mindanao bukid nun bukid nun yan sa province of Mindanao kapit sa Surigao Nagat Island magigagyon ang intro sa location no kung mabuo mahimong bagyo tawag ang Birmina ang Pingria na yung mga kakospit plano karon imbes na magmawer ko mga kakospit kaya labo rin po ang sagbot murag mapuspon kay so gang ko sige bulan-bulan hindi nga yung magmawer nga kaya karong agit buat nga ni karon ito lang sa kami palibot minigit panahon ako nagdag na is ginawa mga kusing nga pilitan niya pasagdan sa mga kalamidad, mga trahedya wala nga ato yun unaon ang ginawa kanunay kaya siya lagi ang dako na paglaon sa ato nga ginahuli tingala huwag mo mga tingala mga kuskin ining panahon na karon na sa bunsod kayo mga kalamidad na mga trahedya no na kahigulungan nga mga pangitap so hindi na sa hangayan na matingala pa daanan ng ipahibalo sa lahat yung mga kalamidad mga trahedya ng mga bot pinangguman lang kita kanunay na mangandam lang kita sa mga trahedya ng mga bot na kinasubi ngayon mga urat kung kita andam lang kami sayo naman kita maabot din yung mga katalagman kitag na lang nila buhaton hindi lang kita magkumpiyan sa mga kataski andam na kita kanong may sa pagkaw lawa mga kataski watang himan kaya kailangan man ang team ko so ipakita sa mga kataski iriya nga ako na mabiran unta ano baga ako sagbot
May kusina magkakit. No, tada mga kusina gawas oh. Oh, marang mawiranan ako karong uta. Dako din nga. Mawiranan eh. Ayun ko sa babaw. Oh. Kain ko sa atong putasan. Putasan. Sa likod. Manggahan. Pero kay ulan man, mapasad ko kapalit o gasolina. Sa tani. Magtiis sa tani. May pressure tuso ng sa tagas na diya mga sabot o mga pang impihanan diya. Okay. Kalinaw ng tanaw sa lidak ng gas na ulan-ulan pang gatos. Ang lisudan ni Ron ang nagpatapas sa tubo mga kuskit eh umpisa na nagsugod na ang tapas sa tubo. Dayon karon sige nga niya tempo dili makarga ilang tubo kay basa ang area dili masulod sa truck mo nilisod tayo mga kuskit sa mga maguma na binaot na yung sindiro mga tubuan. Pinagit sa kuan area ni mama sa Bulangit patay naron nga tempo mga kuskit yun nasulod sa truck kay tubo kayo ng area niya dapat sa sapa kinalang gili dapita kay mingon yun ng mayong timpo init itanalo ko ang mga tanong ko tanil hit man kasi hit pantang oh tanang bukid dong terus jadi lima klaro sa Dagom karong nga lawa mga kuskin isulod ang buwan lopresyo so bagyo dito sa Bermina kung mabuo natawag nila ng Bermina ang pangalan minawag ang wala kayo mga damage no? Pangitapo Modi tumo sa pag-amping mga kuskit amping kita kanunay ini mga panahon na mga agad ang mga kalamidad sa akong mga sunan padayon sa pag-apel sa seminar nga gihimo din sa Iglesia sa Lumbo seminar nga gilukan o meeting group ng board ang title sa mga seminar nga gihimo karon din sa Iglesia sa Lumbo hindi kami kanunay mga titunan nga atong tambayayungan ang mga lugar padayon sa pag-apel mga skip no labas sa tanan sa mga seminaryan nga nagpadayon hangtod pagabi na ini usab na adlaw sa napakayapon na mga seminaryan na mutambong ni uban sa panalangin sa Panginoon ng Diyos so ang Islamic Spirito sa kanunay mag-atag ka na ito kapugi sa pag-apil sa mga buluhaton so
pagpadayonan mga katuski ang programa nga gihimo karon sa iglesia sa Lumbo. Ata magpa langay-langay pa, ata magpaluya pa. Kinahanglan nga mapil dito sa buluhaton. Nagyata sa Diyos sa mata ko sa kanato. Ito ba yung kasi kaya nga maanad ta. Yung apil ka sa mga buluhaton. Murag batiwan na to ang kadasi. Sa una, bulan juga ito ang gusti ba? Ang kapila-pila ng nani programa. Ngayon, sa kanunay yun may makatambong kay na makoy kuhan, singing group, pamilya, na kanunay yun may maka-active na yung mga seminar, mga pag-imuon. Karoon na kami nakakamadikihin sa simbahan sa isa sa Lumbo. Ang kami kanunay. Usa ay maka-active yun. Dili kalikayan nga ito na yung mga balatian. Sa mga gabiing, itong kapil. Yan sa sakit. Ituman ako dahil. Lagi ituman yun. Padayon na ng atong pag-apil sa atong buhat buhaton hatag sa Diyos ng ganat. Okay lang ta sa apil ta kanunay sa seminar ni Nahimo. No, karong simanahan na lang ni Kutob. Karong pizza 29. So ato din focus sa itong galingon sa pagpadayon pag-apil sa maong program. Ngayon, atong anniversary pagnuhan sa iglesia sa Lumbo. Kayuhag ang mga kaisunan padayon na sa pag-apil tapos sa tanan sa atong mga buwan sa mga seminaryan nagmapugihon yung kanunay, no? Sa maglain ang panahon naagit sila nakatambo. So sulto magtuskit mga daplin sa sapa ng gamping ta mga daplin o mga pangpang o mga pangpang mga pikiran ayaw mo kumpiyansa mahimo likay sa ta kaya sa nato para yun iwasan nato ang mga disgrasya na hindi kita ito nagbaluan. Hindi kayo sa mga palayo sa muli sa mga sapa ang naakot sa mga kultura palayo sa mga hindi kaya ang mga trahedya hindi na ito pati yung masisipa ko balitag dahil yun siguro sa balita na kung na tanaw karon sige-sige nga ni ulan-ulan hangtod maghapon hangtod ugma mientras nga ana pa ang low pressure si Belmina mahimong mabuong mahimong bagyo ito ang Belmina palibot karon ni walay klase man tuski di klase ito ni agabi din sa mga ini agabi sa mga low pressure nagiguro lang daan ang gobyerno na malikay ang mga estudyante malikay sa mga trahedya kasi diba ko hindi at matagan dagat sa panahon no bagyo basin si bako kalito kausap ang dagan may nang naata sa tuang kuloyanan uban sa tuang pamilya sa tuang himo sa tuang gobyerno mo di ano sa klase mga estudyante man ko skin na mauli na lagi kuha sa silang mga maestra nga walay klase usa mauli usa nilain ko kayo ang panahon
tingali karong hapon pila ka mga oras na duro din mga kusog nga ulan. Nang ina ningaw ang palibot. Ako mga siya ako nagtutugos ipay kayo matanong ang matanong ipay kayo kay nila pero ang mga tao wala na hiwo na trabaho ulan. Kalapos ibu gapon. Kalapos ibu trail gapon. Diba? Ha? Wah, ada na dito. Ha? Wala mabuhat pangyat. Babong ang tigulan. Boleh wanto. Oban kay dilayuan ko sa kirnan nilo. Kaya sila. Pagkali sa sunod. Yung oban ko kay dudot ko uban ka puno to si layo. Padanan na simentado sayang kay ligid. So nausab nila ang plano gapon diri sa plaza Duldoon sa mo laos dito sa San Fernando. Kaya yung kaya entrada ng tuke. Lagi yung siminto. Nga. Saya kayak ligid ito ko na. Saya kayak ligid mahilis. Nalik ka sunod. Ang bata. Pan trail. Ito ng panang sabayan. Sabayan ko. Ito sa mga Duldoon na area lang sa Doon ba gapon kaya naamo kay programa sa simbahan. Kaya niyo magabian. Ang kapil sa seminar lagi mo kaya. Kaya dancing ko. Yung bangsa. Hindi na kita ulit. Yung guban ko, ang gabihan ko kapil. Sige mga saksi, maro to. Kalay ka kung saan nyo nga ang pinamita. Yung kalimta ng sakit ka na ni Sino. Kung nakita ka na yung mga saksi. Pinanin yung mga kalamidad ka. Kugyan sa Ginoo. Kaya may mo. Wala sa Ginoo ni Jesus. Mga matituban ka na. Bye-bye and God bless. Thank you.